Una, sa pagkagobernador at vice-gobernador ng Albay, sinalakas Christian Muslim Democrats candidates Joey Salceda at Diday Co sa pinakahuling survey ng Pulse Asia Research mula April 1 to 10. Batay sa resulta ng survey, nasa 46% itong Abril ang mga nais bumoto kay Salceda o katumbas ng 429,501 na botante. Mas mataas ito ng 17% kumpara sa kalaban nitong si Noel Rosal na nakakuha lamang ng 29% o katumbas ng 275,617 votes. Sa makatuwid, kailangan pa ni Rosal ng 153,884 na boto para makahabol kay Salceda. Nangunguna rin sa pagka-vice-gobernador ang running mate ni Salceda na si Diday Co, kung saan nakakuha naman ito ng 35% itong Abril o katumbas ng 331,279 na boto. Mas mataas ito ng 16% sa kalaban nitong si June Alegre na nakakuha lamang ng 19% na voter preference o katumbas ng 177,224 na boto. Kailangan din ni Alegre ng 152,055 na boto para makahabol kay Diday Co. Matatandaan na nanguna rin ang tambalang Salceda Co sa April 2025 survey ng Social Weather Stations o SWS kung saan nakakuha si Salceda ng 44% na voter preference o tinatayang 418,000 votes. Mas mataas sa katunggali nitong si Noel Rosal na nakakuha lamang ng 32% o 302,000 votes. Kailangan din ni Rosal ng mahigit sa 100,000 boto para makahabol kay Salceda. Nakitaan naman ng malaking pag-angat ang running mate ni Salceda na si Diday Co na nakakuha ng 37% ngayong Abril o tinatayang 350,000 votes kung saan 18% o 173,000 na boto lamang ang nakuha ni June Alegre. Kailangan ni June Alegre ng 177,000 na boto para makahabol naman kay Diday. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Angeline Dagta. Iboto natin si Kiko. Titiyakin niyang muli saganang ani at supply ng pagkain sa mababang presyo. Hindi tayo Pilipino kung wala tayong baon. Pag may Kiko, May Sharon ka. Number 51 sa balota.